Hello! Nag-aabang na yan ng food eh. Nag-aabang na ng food. Hoy! Hoy! Wait lang. Wait. Shh. Wait lang. Nag-aabang na yung food. Aabang na ng food. Aabang na ng food. Sinong ating? Cholo daw. Ay! Wait lang. Ilagay ako ng ganito. Ayan. So, ito yung dog food nila. Holistic Puppy. Holistic Puppy. Ayan. 3 weeks na sila eh. Kaya pakainin na natin. Oh. Kunin mo si yung dalawa. Kunin mo yung dalawa. Pakainin na natin sila. Oo. Dali. Oh. Dali. Eat na. Eat. Oh, yun oh. Hindi pa sila marunong. Ay. Oh, dito yung isa. Ito yung isa, oh. Tatakaw Ang takaw nito. Oh, ito, hindi marunong. Oh. Hoy! Yan, very good. Yay! Katakaw nila. Yay. Very good, kuya. Very good. Yes. Bukas ulit. Wait lang. Hoy, shh, Kobe. Wait lang, winner. Wait lang. Papasukin kita mamaya. Dito ka, oh. Ayan. Binila ko sila ng holistic puppy. Para mo kumain. Sarap. Uy, grabe naman yan, oh. Oh, grabe. Yung matakaw. Yung ito. Yung dalawang lalaki. Ito kasing babae, Kalat mo naman. Kinalat na. Kinalat na ah. Tingkel. Wait lang, winner. Oh, pakainin lang natin tong baby mo. So, ayan sila. Grabe naman sa sobrang init. Tapos mag-ready ka ng tissue, kuya. Wow. Buti na lang may kasama ko dito eh. Oh, ayan oh. Ayan oh. Hi ka. Hi vlog. Hi vlog. Please subscribe. Please subscribe. Ayan. Like and share. Like and share. Ayan. So in the future, gagawa na rin siya ng vlog niya. Gagawa daw siya ng Chihuahua Pack TV. Kasi pinapanood niya si Sai, yung Husky Pack TV. So, gagawa na rin siya ng YouTube channel niya, Chihuahua Pack TV. Pag marunong po ako mag-edit. Magkakaalis na ito. Oh, Busog na to. busog na si yung unang lalaki. Ito, busog na. Wow! Takaw nito, baba ko to. Wow! So, syempre, dumidede pa rin sila kay winner sa mama nila. Kaya siguro after natin sila pakainin, 6 to 7 hours bago ulit pakainin. Oy! Oy! Dinumihan nyo na yung higaan natin. Ay, pasok mo na si winner. Pusog na sila eh. Pakain na natin kay winner yan. Halika na. Oh. Agawan mo pa yung baby mo. Grabe ka. Grabe ka. May tinira pa ako dun sa ref eh. Ni-ref ko muna yung binabad kong dog food ulit. Grabe yung pawis ko oh. Wala ni akin. Grabe yung pawis ko. Si Winner din nakahubos. Busog naman na sila eh. Gusto mo din? Ingay na. Yan. Very good. Mamaya ulit. Sarap. Sweet. Ito yung female. Oo, ito yung female. Tapos ito yung male. Busog. Busog. Busog ang bebe. Yung isang may Busog ang bebe.
Busog yan eh. So ayun, tapos na silang kumain. Nililinis na lang ni Winner. Ayun, so far ang takaw nila, which is good. And ayun, nabili ko pala yung holistic puppy ng 220 pesos per kilo. So nagtry muna ako ng 1 kilo na bumili. Winner, try muna ako ng 1 kilo. Kasi hindi naman nila maubos yun hanggang siguro 1 month. Charot. Ano lang, siguro mga 3 weeks. 2 to 3 weeks nila yung 1 kilong holistic puppy. Bidyo boy. Bidyo boy. Oy. Ang ingay mo na. Ingay. Busog. O, hayaan muna natin sila dyan. Para ano. Winner. Pahinga muna sila. Tinkle. Wing. Chiro. Cheska. Dance. Halika na, labas ka na. Dance. 6.5 hours later. Halika na. Marunong yan eh. Oh, halika na, tali. Marunong siyang buksan yung ano eh. Chelsea, hindi ka pakain na tayo. Kumakain na sila. Ano na to? Third, ano mo muna si Twinkle at pumapasok siya sa ano. Pangatlong kain na nila to. Kasi pinakain ko ulit sila kagabi. Hindi ko lang binidyo. Ayun na. Ayan na sila. Oh, nagagalit yan. Nagagalit. Wait lang! Mamaya ka. Yes. Medyo malamig kasi yung dog food kaya ayaw nilang ano eh. Hindi sila masyadong ano. Ayan, oo, nagagalit. Oh. Oh, ayan na, oh. Hindi ka na mahihap. Ayan na. Ikaw, saan yung baby mo? Kumusta na kaya yung baby ni Chelsea? Chelsea? Hello! Hello! Pa! Pinapit mo na sa... Yeah. So, magpuputol tayo ng kuko. Para hindi sumabit sa ano. Winner. Para hindi sumabit sa higaan nila na tela. Makita. Pakita yung mukha ko. Hindi naman po. Sandali! Winner naman? Pakita mo yung dalawa. Hoy, kagulo niyo naman. So yung kabila naman. Kabila. Para hindi sumabit yung ano, mga kuko niyo sa higaan nyo. Tala! Winner, labas dyan, winner. Labas, winner. Psst. Pupunta ka pa dyan sa ilalim, ha? Sumilip pa siya.
ito yung update. Ayan o. Oh. No? Haba ng buhok niya na. Haba ng hair mo. Oh, next. Yung isang lalaki. Kutsuk-kutsuk boy. Nung pinanganak sila, ito yung pinakamalaki. Ngayon, siya na yung pinakamaliit. Oy. Takot. Ay, sorry. Hindi. Hindi naman masakit eh. Mas masakit pag matalim. Pag naputol. Kaya niya yun eh. Good boy siya. Gulat siya sa tahol mo, Chelsea. Oh, next. Next naman. Ay, sorry. Hindi. Shh. Oh, last na dito. Very good. Tingnan ko nga kung naano ko. Ay, hindi pa. May last pa. Plus 1. Next one. Very good. Oh, ito naman. Sa paa. Mas madali pala ito. Ayan. Behave yan eh. Sana hanggang paglaki behave. Behave. Tignan ko nga. Bila. Next. Ben, Jessie, nag-aabang ka pa dyan? Ha? Gusto mo kumasap? Next. Next na po. Next na. Tapos na yan oo. Tapos na. Kata mo. Tapos na. Next na. Yung female. Yung female. Ang next oh. Next yung dot. Dito muna tayo mag-start. Winner, alis dyan. Aryo! Ito naman. Last 2 na lang, last 2. Ito. Last 3 pa. Oy. Talim na kasi yung kuko nila eh. Sumasabit sa baka mapilay pa pag sumabit sa tela. Malikot to eh. Malikot tong babae eh. Sali din daw yung langaw sa vlog ko. Chelsea, wait lang. Against the light.
Hello. Oh, last na. Isang paa na lang. Wala. Hindi ko makita. Last na, oh, last na. Last two. Huwag kang malikot. Likot mo naman. Tayo siya. Magpupu. Pupupo siya, pupupo. Ano ba naman yan? Naghihintay pa kayo dyan. Ah, Chelsea. Twinkle. Twinkle. Tapos na. Tapos na. Bait naman. Ang cute. Balikan natin kami. Jessie! Shh. Hmm? Jessica! Hmm? Bakit gusto niyo pumasok? Ha? Sa malaking Oreo, balayin mo na po. Oreo! Po. Wings! Winkle! Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Bakit, Kubi? Kubi? Kami! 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 Chami naman yan eh. Kubi naman. Nakakakuha sa Chami eh. Hi ka, Ate Jo. Hi ka.